welcome back to our channel, and for today's video, I would love to share with you this new coffee machine, the B Coffee Co. The Freshman from Shopee. So, in-order namin siya ni Papa last 4/15 sale and I just got it today. Ayan, so ito na siya. And very excited ako kasi first time kong gagamit ng coffee machine na ganitong style. Ito yung coffee machine na ginagamitan ng mga capsules. If you've heard or if you know yung mga nespresso machine, yung mga ano pa ba, dolce gusto. Ayun, parang ganito siya. So yan, samahan niyo ako na i-unbox ang ating B Coffee Co machine. So anyway, just a little background pala. Before pa, gusto ko na talaga bumili ng coffee machine. But, parang pinag-iisipan ko pa siya ng matagal. Pinag-iisipan ko siya ng mga ilang weeks pa. Kasi, torn ako if I'm gonna get this type of machine. Or yung machine na ginagamit ng iba, yung mga espresso type na machine. Yung hindi ginagamitan ng capsule. And, yun, hanggang sa nakapag-decide ako na ito kasi yes, I am very busy. Parang tinatamad na ako minsan talaga na maghugas ng sobrang dami. And if gagamit ako nung espresso machine na gano'n, na medyo matrabaho pang gawin, kailangan ko tuturuan si Papa kung paano i-operate, kung paano gawin. Kasi nga, we don't have mga 3-in-1 coffee na sa bahay. Ang ginagamit namin palagi ay yung aming French press. So, doon ako gumagawa ng cold brew coffee. Ayun. So, laging coffee beans ang ginagamit namin. Pinapag-grind ko na siya. And kung ganun yung style ng mga coffee machine na bibilhin namin, ay for sure mahirapan si Papa na gamitin yun. At least ito, dahil capsule siya, so ilalagay lang niya yung capsule and yun na. Yun na, magkakaroon na siya ng coffee. So, mas madali siyang gamitin for him, and for me naman, mas madali na rin. So, at least habang nag-work ako, I can, you know, I can brew my own coffee. So, buksan na natin ang ating B Coffee machine. Ayan. So, by the way, ang price niya sa Shopee, sa mismong B Coffee Co. na Shopee ay 2,999 pesos. But, meron na siyang kasama na mini hand mixture pang froth ng milk. Ayan. If nakikita niyo, di ba yung mga cappuccino and other coffee recipes. So, ginagamitan siya ng pang milk frother. Sa mga ibang espresso machine, meron silang milk frother na built-in. But ito, ayun nga, wala siyang built-in na milk frother. So, gagamit tayo ng ganito pag gumagawa tayo ng mga milk froth. And, meron din siya kasama na discovery kit. Ayan. So, yung discovery kit, meron siyang 4 pieces na capsules inside. Yung variety, which is the Americano, Latte, Cappuccino, and Mocha. So, para ma-try mo lahat ng flavors. Ayun. Yun yung kasama niya. Anyway, baka iniisip niyo bakit wala akong extra capsules. Si Orion dumadaan pa. Bakit wala akong extra capsules? Ay, in-order ko siya separately. And, iba yung brand na na-order ko. Pero, mag-order din ako ng pang B Coffee Co. And I also ordered yung mga reusable na capsules or yung mga reusable pods para magamit ko yung mga ground coffee na meron ako. Pinapag-grind ko pa lang sila ngayon pag bumili ako. So, yun. Anyway, saka na tayo mag-purchase ng coffee grinder. So, yan. Let's open na. So, i-open na natin siya. So, let's see kung ano yung mga laman niya inside. So, nakalimutan ko kung magkano. Ilalagay ko na lang yung sa description box lahat, yung mga link. So, kung ano yung mga binili ko na other stuff aside from this. Ayan, so yung mga in-order namin. So, ayan. Pagka-open natin ng box, ay bumuhod sa atin yung manual. So, this is the B Coffee Co. Capsule Espresso Machine. Ayan. Instructions manual. So, ayan yung manual. Ayan, may nakalagay na Americano, Latte, Cappuccino, and Mocha dito sa likod. Ayan, so later, let's read this. Pero, syempre, nanood na rin ako ng
Kung paano i-operate ito, pinanood ko sa TikTok account nila. Meron silang TikTok account, yung Be Your Own Barista. Ilalagay ko na lang din yung description, yung link sa description box. Ayan. So, ayan, meron siyang ganyan para safe sa pag-transport. Let's see, let's open it. Ayan, so ito na siya. Naalis natin siya sa box. Anyway, don't worry kasi meron pa rin siyang ganyan sa ilalim. Ayan. So, standard to kapag may mga appliances or what na kailangan ipa-ship. At saka sa packaging, even if it hindi naman pinapa-ship. So, meron talaga mga ganyan. So, at least mas maganda siya compared sa styro. Mas gusto ko siya, mas prefer ko yung ganitong type na mga lalagyan, ng mga fillers. Ayan. So, kasi doon sa mga styro. So, anyway, ayun siya. Yung plug niya ay, ito, yung, anong tawag dito? Male plug ba tawag dito? Or female plug? I don't know. Basta yan, yung tatluhan siya. Yung plug. So, kailangan nyo ng adapter if yung mga plug ninyo or yung mga outlet ninyo sa bahay ay hindi compatible dito. So, bilhin na lang kayo ng adapter. Yan. So, open na natin siya. And so, as you can see, maliit lang siya. Ayan. Ayan lang yung height niya. Maliit lang siya. Kaya hindi na ako nakikita sa video. Anyway, iside natin siya. And very sturdy siya. Oh. Hindi siya gagalaw. So, nagla-lock in siya dito. So, smooth finish to eh. Tiles to. So, hindi siya gumagalaw. Ayan. So, hindi siya nagmo-move ng kusa. So, ito yung harap niya. Ayan. Meron kayo nakikita na B, yung kanila logo. Ayan siya. Dito natin ilalagay yung capsule. If you can see, naka-shape din siya. Like yung shape ng mga capsules. Ayan. So, itagilid natin siya para makita ninyo. Color orange nga pala yung napili ko na color. Wala lang para maiba lang. Wala kasi silang color. Naka-color nitong aking KitchenAid. Kaya orange lang yung napili ko. Merong red, pero parang mas nagustuhan ko yung orange. So, ito yung lalagyan ng kanyang water. Ayan, water tank. So, ayan siya. Lalagyan mo lang dito ng malinis na water. And then, just insert it here. Ayan, make sure na fit siya kapag nilagay natin siya here. Tapos, cover lang natin to. And then, dito sa may likod, bandang likod siya eh. Ayan. And dito yung mga pindutan niya. Mamaya ipapakita ko sa inyo kapag inoperate natin siya. Ayan siya. And then, nandito yung kanyang tray. Ayan. Hindi ko alam ang tawag dito kung tray nga ba or what. Pero ayan, lalagyan natin siya dito sa harapan. Ayan. So, ayan. As you can see it. Ayan. So, ayan siya. Yun lang. And then, you're ready to brew your coffee na. So, let's try it. Try natin muna siya paganahin. Baka mamaya hindi gumagana. So, yeah. Let's try it muna. So, first, i-ready muna natin yung ating machine. Ito yung water tank. Ayan. So, lalagyan muna natin ng water. Ito. And then, ilalagay natin siya sa inlet na ating coffee machine. So, nalagyan na natin ng water. So, sabi dun sa instructions manual, at least 80% yung laman ng ating water tank para mailagay natin siya sa inlet ng coffee machine. Ayan, so lagay muna natin ito, yung ating water tank. So, na-plug na rin natin yung ating coffee machine. So, ngayon, ang gagawin natin is, I will show you kung paano linisin muna. Sabi kasi kapag first time user, kailangan linisin muna natin yung ano bang tawag na? Para malinis lang. Kumbaga, we have to sterilize it muna. Syempre. And ngayon, actually, meron akong nabili na mug. Itong glass mug na to. Ayan. So, this is what we're gonna use to extract coffee and to make linis muna itong ating machine. So, medyo mataas siya. Kaya tatanggalin natin yung parang patungan niya. Hindi ko alam yung tawag dun talaga, promise. So, yun. Tatanggalin muna natin siya kasi malaki siya. Tinry ko siya kanina. So, tanggalin muna natin.
Ayan, so niremove ko muna to. Pwede naman kasi siya, sapinan nyo na lang ng basahan or anything. Tapos lagay natin to para mag-fit siya. Ayan, so nandiyan na siya. Ang gagawin natin ngayon is ito-turn on muna natin yung ating machine. Turn on muna natin yung machine. Ayan, pindutin muna natin siya. And then, magbe-blink siya na ganyan. So, wait lang daw natin na matapos yung pagbe-blink ng lights. And then, kapag wala nang nagbe-blink, pwede nang gamitin yung machine. Ayan. So, nag-stop na yung pagbe-blink ng lights. So, pwede na natin siyang gamitin. So, as I've said, linisin muna natin or sterilize muna natin yung machine. So, ang gagawin natin ay according sa instructions, ang pipindutin natin itong pinakamalaking button. Ayan. If you can see it. So, yung third button yung pipindutin natin. Para lumabas yung water. Water lang ilalabas natin. Wala pang coffee to. Ayan, so water muna para ma-prepare natin yung ating machine. Ayan, so since na-rinse na natin or na-sterilize na natin yung ating coffee machine, so ito, we can now use our discovery kit. Ito, makakapaglagay na tayo or magagamit na natin siya para makagawa ng coffee. And ito yung ating first na kasama siya actually sa package. So, the discovery kit. So, ang laman nito, 4 capsules. Let's open. Ayan. So, 4 capsules yung laman niya. Iba-ibang flavor siya. So, ito yung 4 na flavors or type of coffee na kasama ng Discovery Kit. So, they have Americano, Latte, Cappuccino, and Mocha. So, yan. Pwede natin siyang i-test. So, kumbaga parang pasample na nila that comes with the Coffee Co. Kapag binili nyo yung freshman. Ayan. So, kasama siya. Anyway, this is how it looks like. Ayan. So, yan. Maliit lang siya. And ito, yung ilalagay natin doon sa machine. So, capsule ang tawag dito. But I also ordered yung reusable na coffee pods para yun yung magagamit ko. So, I can still use my ground coffee. Ayan. So much for watching this video. Dito ko muna nilagay yung ating coffee machine habang hindi pa ako nakapag-decide kung saan ako ilalagay or kung saan ko ipupwesto yung aming coffee nook or coffee corner. Ayan. So, thank you for watching this video. If you haven't subscribed on our channel yet, please consider subscribing, like this video, comment down if you have any questions or suggestions, and see you on our next video. Bye! Are you